Hello mga ka-MU, ako po si Lane, ang sweet kusinera ng murang ulam. Carrots, hindi lang pang ulam, pang meryenda pa, na napakasarap at siguradong magugustuhan ng buong pamilya. Ang dami na natin naging pag-giveaway at marami na rin nanalo. Pahuhuli ka pa ba? Malay mo, panahon mo na. Hihiwain natin ng maninipis ang 2 carrots. I-steam natin to hanggang sa lumambot. Pwede din namang i-boil ang carrots. Nasa sa inyo kung alin ang mas prefer ninyo. After 10 minutes, chinek ko at hindi pa siya malambot. After 10 minutes ulit, ayan, okay na po ang ating carrots. Ngayon, ilagay natin sa isang bowl at imamash ito. Gumamit po kayo ng potato masher kung meron, ako wala, so ito lang ang gagamitin ko. At pag medyo malamig na, pwede na itong lamasin sa kamay. Unti-unti natin lagyan ito ng glutinous rice flour. Sa mga magtatanong kung ano ang glutinous rice flour, ito po yung powderized na malagkit na bigas. Mabibili ito sa mga grocery stores. 1 cup ng glutinous rice flour ang nagamit ko dito. Kung ibubol nyo naman po ang carrots, mas maraming glutinous rice flour ang magagamit. Tansyahin nyo na lang po hanggang sa makagawa kayo ng dough na hindi na dumidikit sa kamay. Sa mga magtatanong din kung po pwede po ang harina o cornstarch, hindi po. Iba po ang naibibigay ng glutinous rice flour. Pag okay na, pahiran ng oil ang panukat, maging ang mga kamay, at magbibilog tayo ng ating carrot dough. Para pantay-pantay, gagamit ako ng panukat, 1 tablespoon po ito. Nasa sa inyo kung gaano kalalaking bilog ang gagawin ninyo. Pwedeng mas maliliit para mas madami. Huwag maiinip ka MU kung di pa nabubunot sa pag-giveaway. Malay mo, ikaw na ang next. Ngayon, gagamit po tayo dito ng gata. Gagamit ako ng Jolly Coconut Milk para tamang-tama na ang sukat dahil 400 ml ang kailangan ko. Isalin ito sa malalim na pan. Take note, hindi pa po naka-open ang aking fire. At maglalagay ako ng pandan leaves. Kung wala kayong pandan leaves, pwede naman po yung pandan syrup o vanilla syrup. Ngayon, lagyan natin ito ng 1/3 cup na brown sugar. Tamang-tama lang ang tamis nito sa 400 ml na gata. At para mas healthy, gumamit po kayo ng honey. Haluin muna po natin hanggang matunaw ang sugar. Hindi pa po naka-open ang aking apoy dito. Pag natunaw na po ang sugar, tsaka po natin buksan ang apoy. Haluin hanggang uminit o umusok pero yung hindi pa kumukulo. Tsaka natin ilagay ang ating mga carrot balls. Hayaan natin itong kumulo at halu-haluin natin lagi. Sa napakahinang apoy pa rin po ito. Para maiwasan ang pamumuo ng gata. Lutuin ito sa loob ng 10 minutes. Ngayon, maglagay tayo ng toasted sesame seeds. Optional ito pero nakakadagdag talaga ng lasa at texture. Narito na ang carrot PATABOL. Ang carrots na masustansya, hindi lang pang ulam, pang meryenda pa. Masarap pagsaluhan ng buong pamilya lalo na pag day off ni Mami at ni Daddy. Subukan yung mga ka-MU, napakasarap. Huwag mo nang aalis dahil may pag-giveaway pa rin tayo. Gusto mo pa din ba ng ating mga pag-giveaway? Nako, huwag mag-alala mga ka-MU dahil tuloy-tuloy pa din ito. Kaya i-comment mo lang, may pag-asa. Dahil ma-extend pa itong pag-giveaway natin para mas madami pang makatanggap. Kaya mag-comment ka na ka-MU at huwag mong kalilimutang i-share ang video na to ha dahil importante na ma-share mo to na naka-public.